Zanzibar Tanzania. This is our second day. Pang 2 days na namin. First day, kakarating lang namin. And na-scam siya. Hindi ako na-scam. Niloko lang ako ni Kuya. Parang ayokong gamitin yung word na scam. Niloko ako ni Kuya. Niloko lang daw siya ni Kuya ng conversion rates. Yan, ng conversion rates. Yung akala mo nakatipid ka, yun pala. Nagbayad ka ng doble, times 2. Times 2, which is parang ganun din naman yung rate niya. Sa regular. Okay lang. Pampalubag lower. Oo. And today, pupunta kami sa Blue Safari. Ayan. So, this is worth of like, magkano? How much yung rate? Yeah, 55 USD ang rate per person. So, whole day na siya. It's a package. So, all included. So, let's see. Mukhang malapit na tayo sa Safari Blue. Yan. Baba natin. Puro puno. Waenda mjini? Waenda mjini? Nisubiri nawe gari. Okay, you need shoes and mask, yeah? Shoes and yeah. For swimming. Yan, may papaya. Oh, nasa tropical area pa rin tayo. So, okay naman. Tingnan natin outfit ni Miss Taking Tour. Ako naman outfit ko. Tingnan mo aking outfit. Yes. Sponsored by Ate Reyes ang bag. Thank you so much, Ate Reyes. And this one, damit ni Miss Taking Tour. This one, damit ni Miss Taking Tour. Alam na. Hindi tayo bumibili ng damit. So, let's go. 10,000 shillings. 10,000? Yeah. So here we're gonna check out 10. For two? For two. For two, 10,000 maybe. You discount for you 15. 15? Yeah. How much? Which car? Ha? For two 15. Which 15? car? 15 daw. 15 White, green. And bumili kami ng eto. Tapos, included with the package ang mga equipment. Okay? Yan. It's around 10 AM na. Nag-aantay kami ng mga kasama namin since kailangan madami ang nasa isang bangka. Naantay pa namin yung iba galing sa Stone Town. From Stone Town to here. And then, ayan yung mga boats na sasakyan namin. Safari Blue. So, isang oras na kami dito. Nag-aantay pa lang kami. Ayan. 20 minutes. Almost an hour. Oo, kasi nga nag-aantay pa kami ng mga kasama. Malamig yung tubig. The water is cold. Yung mga kasama namin. Malamig, malamig. Malamig ang tubig. Alis na kami. Yung tour guide namin, French. Agdang-dangaga. Nakikinig ako. Hindi ko talaga maintindihan kasi French pala. Mga French? Hindi niya alam na French. Ayan. Pinipilit ko intindihan. Hindi ko pala talaga maintindihan kasi mga French yung mga kasama namin. Dopo ce l'abbiamo tutta, mangiamo tutta e dopo tutta ci imbarchiamo, andremo a fare snorkeling che si può fare, ma dopo snorkeling andremo sulla isola per il pranzo. Dapat ngayon na siya pakawala na siya. Nabayag dalang-daang. So, papasok mo siya sa kanya. Tigilan niya ang glow. Yan na yung dadagdag. This is normal.
hour here, water is going to be dry. So when the water is dry here, we can walk it from here up to the Sandbank. So after here, we go direct to the Sandbank. So when the water is dry here, we can walk it from here up to the Sandbank. So when the water is really high tide, then we turn the rock over there up to there. Sometimes here, people that are swimming, but we're not using equipment because there's nothing to see. Just swimming like a swim. If you see there, you can see mango. Here to the village, we have 3 types of mangrove. So mangrove you can use it for the furniture home there to building house, something like that. And the mangrove also you can use it for the skeleton boats, not on mangrove. Anyone want to swim? Ano rason kung bakit siya bababa? Kasi naiihi siya. Naihi ako, wala tayong siya. Yamatan kals kung nada nga no jumping. Nagtangkon ulom kami na ang tangkatuloy. Enjoy ka mo mismo ah. Saan nga dito? Ako, Ralph. Okay na. Nakababa, hanap na naman. Inayad ka no, inayad. Sige, langoy-langoy ka lang dito. Balik kayo naman sa inyo. Baka kumano kayo. Madi, ugakar ka dyan ni Bangir. Kaglangoy-langoy ka na. Madi, umis buwan. Madi, Saan ka nagsubi? Naka-uibi ako. Okay, ano na. Buong upan na nung umatang sablin. Wala sa dating kuwangan. Ay, oh my gosh. Naglaaw ka, Kals. Tadyan, hindi ka man. Mati kaya? Okay na. Sandbank! Dito na kami sa second spot. Kanina pumunta kami sa Blue Lagoon. And then ngayon, Sandbank. Wala mo makita. Asala ka? Sand. At ano yun pumano na kita? JJ talulo-dulo. Narod ah. No, siete i ragazzi.